mayroon naman tayong bisita rito. Sir, pwede malaman kung tiga saan ka? San Juan. San Juan, Maynila. So, issue nito, hard starting. O ano bang ipapagawa mo lang? Okay lang sa'yo yung hard starting na yan? Hindi, ano ko na. Sige, papaayos mo na. Ito, may leak to. Tanong ko lang, anong probinsya mo, bay? Mindanao. Sabi ko lang. lang. Mindanao ka eh. Alam, Mindanao eh. Bisaya ko, bay, sa Butuan ko. Sa Butuan? Sa mismo syudad. Syudad? Na ako'y tiyo da sa Langihan. Sa Langihan. Kanan Langihan kay kuana na mo. Sige nagatuan taga umaga ba? Palit og sudan. Palingki. Palingki man na. May litsunan da akong tiyo. Ganun ba? Sa apelyido nimo? Skatron. Skatron. Ang iyang mga bayaw diya, mga plasiros. Sige, try mo nga uli ba i-start mo kasi mahaba ang starting nito eh. Lalo sa umaga. Lalo sa umaga. Ayun, kanina nandun nakaparada ka, ang haba. Sige, ganito, okay na yan. Patayin mo na. Bukod doon, wala nang issue sa idle niya? Yung isa din yung idle. Pag nag-aircon ka? Unang andar niya, imbis na pag kinapakan mo tataas, bababa muna. Wala yung cold start to. Sunog na yung IECB nyo. Ayan, sunog na yun. Pagka ganyang kulay, sunog na yan. Sunog na yan. Tika, madali lang naman yan. Bubuhayin na lang natin yung mechanical na cold start niyan. Sige, paandarin mo, tingnan natin yung aircon niya. Tumataas pa ba yung aircon niya? Oo. Okay naman. Kaso, mahinang lamig. Dapat maganda lamig niyan. Ganyan, pagka mainit na ganyan na siya kataas? Hindi naman. Bababa pa. Bumababa pa. Dapat bababa na kaagad yan kasi mainit na yan eh. Yun na. Ang taas niyan. Parang may sirang support to, nanginginig. Vibrate. Ang support nito gawang paraan lang ng sa NCD lang kinuha. Ano yun, yung gulong? Oo, parang gano'n. Hindi maganda yan ba eh. Yung nung kasama kong mekaniko. Mekaniko ka rin ba? Hindi, yung kasama ko. Kaso wala na siya eh. Siya lang nag-maintain nito eh. Mataas talaga, walang baba. Pag nag-aircon, wala, balik. Ayan, dahan-dahan umaakyat. Bagsak muna bago umakyat. Ayusin na lang natin yan. Tingnan natin yung IECB niya kung okay pa. kasi yan yung pang yan yung pang-iipay na sa fuel yan evaporate sa fuel vapor yan, solenoid yung pag-return nun, yan ang nakakabit yan hindi naman yan talaga ang nakakabit yan. Titingnan na nga natin magagawa natin dyan. Okay? Nasa mga lang siya 30 plus lang wala pang 40 yan Pigain mo nga yung dyan, pigain mo nga regulator. Baka pati regulator may problema na. Ito. Gandaan na. Sige, piga. Sige pa. Tingnan mo, nagbabago yung Sige pa uli. Sige pa. Dapat ganyan, no? Dapat ganyan yung pressure niyan. Tama na yan. Kasi yung regulator mo may problema yan. Hindi na nagre-regulate ng tama yan. Tanggalin mo nga ang vacuum ng regulator. Ikabit mo. Tanggalin mo yung vacuum pero takpan mo yan. Ayun.
kabit mo regulator. Baba niyan. Gawin mo, tagalin mo sa regulator, yung vacuum, tapos takpan mo. Yan ang response niya, iba yun. Kabit na yun. Pull out natin yung fuel pump. Titingnan natin yung pressure niya. Mababa yan. Yung pressure na yan, after siguro mga 15 minutes, tingnan natin kung saan babagsak. Pag bumabagsak yan, may leak yan. Dapat hindi siya maalis diyan. Lalabas talaga kulay ng pagka-aluminum nito. Tiyaga ka lang dito sa mga ganito. Malilinis yun eh. Tapos tubig sunod na. Oo, tubig lang yan. Tatapos. Sampulan lang natin kasi sobrang Yan, nalilinis na ng degreaser yan. Order na kayo ng degreaser sa akin. Napakagandang degreaser nito. Akala nyo makikita nyo sa online yan. Hindi nyo makikita sa online to. So ito na ngayon, nung after siyang malinis, ganyan na yung kulay niya. Lumabas na siya. Lumabas na yung kulay na natural na kulay ng makina. Actually hindi pa naman talagang pulido yan. Pero kung pupuliduhin namin yan, talagang ayos yan. So kita mo, yung kulay nito, hindi naman ganito ang kulay kanina. Ayan o, yung kulay ng intake o. Kulay ng cover ngayon o. Ito yung total body niya. Hindi pa nalinisan yan. Ayan, ayan ang tsura niyan. Kalas-kalasin ko muna na after linisin. Ito na ngayon injector niya. Para natuloy bago. Ito yung distributor niya. Sira oil seal niya, lilinisin pa yan. Ito madalas na kami nito eh, marami na kami experience dito eh. Kaya sinasabi na namin yung magiging problema nito pag ito pinilit. Alisin muna natin yung rubber yan. Buti nga hindi pa masyado na maga yung rubber. Sunod ito. Sana malambot ka lang kasi ito nababasag talaga. Meron ba akong nitong bago? So yan, natanggal na natin yan. Yan yung mga iniingatan talaga dyan eh. Tapos yan, ayan, may putok na yan, oh. Yan, ginawa ng dinikita na. Kasi yan, pagka yung sobra init na, malutong na talaga yan. Oo, lumulutong yan. So yan, iniingatan natin yan para hindi tayo malutong, mabasagan yan. Ayan, basag na nga rin tong side na to. Ayan na, ayan sinasabi ko. Kasi hindi maiwasan yan. Buti yun lang yun. Buo pa yung mga buo pa. Ito pag hinangin na natin to dyan, wasak to eh. Palabas na yun. Ito, tinan mo Oh, nakalabas na yung goma. Yung seal nya. Ito pa, kailangan pang sumunod nito kasi pag hindi sumunod yan, yari.
ito lang yung oil seal ngayon. Yan lang yung dahilan dyan. Pang-inang hait ng oil seal dyan. Yan ang dahilan ng lahat dyan. Huwag lang maputol yung wiring. Nasaan ba ibang ano niyan, natuklap na ito? Nasaan ba yung natuklap dito? Ito. Nasaan ba isang yun? Ayun. Saan? Ayun. Sige, alisin mo muna ito rin. Ay, nabuo din. Kaya ingat ang puta. Hirap. Pagkaluma ng distributor, ang hirap ingatan talagang huwag magkabasag-basag. Nabuo na rin. Sunod naman namin yung ito lang yung sira niya, no. Dahil dyan binaklas yan. Bay, pag sinabi kong on mo. On mo nga. Okay, patay. On uli. Patay. Okay na, sandali. Tingin natin. So nag-hold naman. Nakikita ko gaano kalinis yan. Testing ulit. Patay mo na. Testing ulit. So nag-hold naman. Okay. Pangalawang testing yan. Titingnan natin yung buga ng unang testing. So okay naman. So nag-hold. Cleaning natin. Tapos ganyan siya karumi. So ganyan ang kulay niya, dark. I-cleaning natin yan. Ayan, pangalawang case yan. So medyo clear na. So ang ganda pa nitong injector na to. Nakakatipid pa siya dito. Stop. Kulay. So medyo clear na. Pangatluhan natin ang test yan. Pangatluhan ng testing. Tapos ang ganda ng spray ng injector niya. Vaporize talaga. Hindi siya stuck up. Good siya. Stop. Titingnan natin. Ayan, clear na clear na. Pangatlong testing. So hindi stuck up. Cleaning.
Ayan, clear na siya. Pang-apat na cleaning, check ng labas ng fuel ng injector. Ayun. Ito ang hindi maganda. Isa lang ang hindi maganda rito. So, konting cleaning lang to, okay na. Cleaning natin. Kasi nagkaroon siya ng cleaning natin. Yan yung kulay ng cleaner. Stop natin. So, ayan ang kulay. May yellowish. So, i-clear natin yan. Kasi medyo yung panghuling testing ang hindi maganda. I-clear natin mabuti. Stop. Tingnan uli. Kailangan malinis yan. Walang stock up sa injector. Ito lang medyo nakuha agad yung stock up nya. Okay. Wala na. So, okay na sa'yo yan. Ikot mo pa nga ulit. Ikot mo pa nga ulit. Tingnan lang kung mayroon kang nararamdaman ka dyan. Yan. Tapos na tinesting na ni Bossing. Kamusta boss? Anong ano? Hindi na katulad dati. Malaki ba ang pinagkaiba? Bali, meron ka pa bang ipapagawa dyan? Bukod dun sa ginawa natin ngayon. Sa susunod na. Sige boss. Wala na. Okay na. Ingan lang kita boss ng unting comment dyan sa ginawa natin. Oo, malaking pinagkaiba ng tanda. Kanina, punta ko dito, bumababa pa eh. Bago umangat. Ngayon, Dire-diretso na. Umuupo muna. Pag nire-read niya, pag ina-accelerate niya, umuupo sa sakyan. Tapos saka aandar, parang kakadyot-kadyot pa nga. parang ganun na eh. Kaya, Ganun mangyayari yan. Ngayon wala na yun. Wala na yun. salamat ako. Nahanap ko kayo. Sige sir, salamat sa pagdayo sir. Ako dahil sa sa timing belt sakaling ano. Sige sir, salamat. Welcome. Tayo pa, kababayan tayo.